GB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. I'm gonna knock on your door, call out your name. Welcome po sa programa. Aram mo niya ito kunyang pong aldaw na ini mga tugang nin Webes. Sound like the lovesick Ang bilis ng panahon, petsa 16 na po. Sa bulagan, Oktubre 2025. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And syempre sa mga nag-anniversary, happy anniversary. with you Sa mga bisita, and me down here enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. on your bell. Good morning po sa mga misis ng tahanan na padagos po nag-araw-araw ngunyan. Tonight, Kasta-kasam, todo na naman. Sarap-sarapan ng mapremyohan. Lado technical kasabay po natin dyan si Ronald Baldo. Diyan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Newsroom. Katawang ka dyan sina Jenny Matthew Balaran, Ciara May Liron at saka si Nicole Ann Gloriani. Mega Force Patrol. Yan po dyan sa luwas sa panginat po ni Chief of Reporters Jimmy Nasanita. let's count kisses. Ang Samuyang Field Commander dyan po sa 3rd District. Diyan man si Pading Jomar Bien sa 1st District. Lagadi siya Santo Domingo to TV and vice versa. Mantang si partner Alarmar, yun yan po sa City Hall. Asin sa mga barangay sa sur na parte kan Legazpi. On your window, Si Baby Angel Mostasa, Legazpi 4th District at saka sa Regional Center Side. Joshua Jim Divino, Daraga Area. Tapos si Karen Ala sa Kapitolyo Provincial. Si Andrew The Boy Mata sa Mobile. Ang mata ng DCGB sa kalsada. Kami po kapos binasaludar mga kababayan ng isang magandang umaga. Sana po ay okay ka mo, okay man kami. Ako pa sa ng lingkod. Mardela dahil iba, sadik sana. Pero tiyan. Halipot lang iribanan tata. Webes ko niyan. Pag Webes, pag alas 11, papasok po yung friendship natin from DNR. Yan. Para po sa programang kapalibutan ta atamanan ta every Thursday po yan, 11 to 12. Tangani po na ma-update kita kan mga pinagigibong programa kan DNR para maprotiran ang sa tuya pong kapalibutan. And siyempre, ma-update ka mga batas na umiiral para hindi tayo mahuli. Hindi tayo maging ignorante. Because sabi ba kanila, ignorance of the law excuses no one. Di ba? Alright. Bano mga kababayan natin, ngunyan pong ano yan, Kasubanggi, nagpasyal ako dyan sa trade fair and night market. Grabing tao. Grabing tao, yung pigpirilahan sa Calamares. Taas mga inihaw. And then sa mga dragon fruit, mga tugang na juice Buddha, kunyan, ginibong shake, at marami pang iba. Katapos yung mga agricultural produce, ka mga farmers ta. Ayan. May talong, may mariguso, may upo, may kamatis, may suwa. And garo maridagdagan pa ito, initial pa man sa Nakasubanggi, di ba? Nasabat ko si Kapitan Eric Simbrizuela
Sabi ko, congrats, the best, the best. Talagang matamo talaga, no? Okay, so, yun po yan, ngunyan. Ang sistema, ewan natin mamaya kung anong setup, ha? Tangon niya na aga, pag agita, so dati bagang nakabalandra na, ano yan, na tent, na duwa, na dakulaon, tinanggal ngo na ito, pigpaagi ngo na giraray, mga tugang, sa, ano yan, right side, so mga bihikulo na pasiring sa daraga, ha? At takasubanggi, at two lanes, mga tugang ang ginamit, duman sa ibong na parte, sa walang parte, kung nakampang ka mga tugang sa pylon, no? Ginamit ito kaya medyo masamok-samok, medyo piota. Siyempre, may mga nakaparada sa gilid, di ba? Beto naman, armang kan PSO. Pero sige, mga 10 days man, ano yan? 10 days man lang garo yan, di ba? Petsa 15 hanggang petsa 25, ha? Para po sa mga selebrasyon, aktibidad, kakapistahan. So, nagrulos ka sunma, hali sa opisina, bagong mga sweldo, so, nagrulos hali mga tugang sa mga bangko, hali sa ATM machine, hali po sa mga universidad, hali sa mga ano yan, secondary schools, diretso pa siriring duman. Igwanin mababakal na pagkaon, mga tugang na dinner na, di ba? Kadakol mapigpilian po tabi. So, pasyaranin do yan, mga tugang tanga ni po na makiugma kita sa kapistahan po ni San Rafael, di ba? Iyo po yan, mga aktibidades sa Piglatag. Okay? Bueno, mga tugang, and tama-tama po yan. Pagkatapos ng report ni Jimmy, babalikan ta po ining mga connection ka mga tema nato ngunyan. Tangon niya na the World Food Day. World Food Day. Ang sa indang tema is hand in hand for better food and better future. May pag-asa pa ba? Mga parao mata. Ano yung apot mong papamar? Mamaya ho, papaliwanag natin yan. Bueno, buwan mo ang istorya. Alipin niya sa los. Nasa linya ang samuyang Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning, Chief. Yes, Director Mar. Yaw na kung ngunyan digdi sa compound kan Albay, PCA Albay Research Center sa Barangay Banao, sa tuktok baga ang opisina ninda. Kayo na location digdi kan opisina, kan Albay Research PCA Center, digdi sa Barangay Banao. Makakauro niya to si Ma'am Riat Teresa Namya, ano ay si manager digdi. Naagihan ko tabi Director Mar, kung going kang sentrong Ginobata, nasa left side ini, na highway, ngunyan, natanaw niya to digdi, and dahil manigara, nag-agrutong mga ansenso, and pining compound baga, may mga tinaranom digding mga nyog, si mga ni nagbuburungan na, harababang klaseng variety ni nyog. Naghahapot ang mga nakakahiling kay ni sa kunatata may masabi tayo ng massive cutting mahiwas ini tabi Director Mar kaya madadawag po siguro nga niya nagrutong yaon digdi si ma'am kung ano ang kapaliwanagan tarin ni pigriritaso ini tabi Director Mar kada ko lang tambak nin mga rinitaso na mga nyog digdi sa lugar na ini ma'am live po kita sa radyo sa DCGB nasa angkor si Director News, Director Mardila. Ano po ang rason po, ma'am, tanatata pinurutol ining mga pinataranom na nyog kan PCA digdi sa Compound Albay Research Center? Direct si Madam Ma'am Namya. Hello, Ma'am Tess. Good morning. Sir. Good morning, sir. Yes po. Opo. So, ano pong purpose daw? Kaya na mga pagparitasok ang mga kahoy ninyog po dyan? Ganito po, sir. We have an ongoing coconut hybridization program. Ito po ay under the Coconut Farmers Industry Development Plan. Ngayon, ito pong coconut hybridization program, nangangailangan po ito ng mga mother palm. Meron na po itong underplanting. Yung pinuputol po natin, yung matatangkad na niyog, na production trees lang po ito. So, kinukuhanan lang natin ng bunga at kinukopra. Pero po itong nakatanim sa ilalim, ito po ay magiging mother palm for hybridization. Ibig sabihin po, hina-hybridize po ito with another kind of variety to produce hybrid. Ito po ang under sa programa ng PCA ng massive planting. So yung sinasabi ni Sir kanina, Sir Nasalita, na massive cutting, this is only about 175 palms. So, and konti lang po to kasi we have about
4,000 to 5,000 palms inside our plantation. So 175 Okay. po yan. Ano? Mga 175 trees. Apo. So naka-permit po ito sa PCA Region 5. May permit po to cut it kasi meron pong pangangailangan na maging ma-open na po yung canopy for the mother palms to be able to maging maayos na po sila kasi nasa ilalim po sila ng matataas na niyog, hindi po open ang canopy. Kailangan po ng niyog para maganda ang tubo. Hindi po sila shaded. So ibig sabihin Medyo tanding po sila, sir. napapayungan. Opo. Di ba? Di makapenetrate yung ano? Maganda na po ang tubo nila in preparation for hybridization. Ayun. Sa hybridization, kasi mother palm po sila, ito pong ay mga dwarf varieties. Sila po ang magiging nanay, tapos in layman's term, binubuntisan po sila ng pollen from a tall variety. Ayun. So ano ba yan? Preparation yan para doon sa 100 million coconut trees? Yes, this is a part of that massive planting. 100 million trees all over the Philippines. Ayun. Opo. So Kasama po ito. sa atin sa ngayon, ma'am, kumusta ang ating mga pantanim? Ready na ba tayo para dyan? Ready na po, sir, saan? Sa pangtanim ng 100 million? Ongoing po tayo since 2022-2023. Yon, ongoing na po tayo. Okay, so mayroon na bang Meron po record? tayong malaking target, but PCA is bent on reaching that target, sir. Ayun. In fact, last September 13, birthday po ng Presidente, meron po tayong, what is you call this? Sabay-sabay na pagtanim all over the Philippines. Opo. May record po tayo, numbers of how many trees na nabuhay na naitanim? Hindi ko po, sir, malalaman yan dahil kami po ay seed nut production center. Ayun, oo. Ang in charge po sa dispatch to different cooperatives, farmers, LGUs, ay ang regional and provincial offices. Ayun. So kayo ay Ang magpo-produce mga kayo programa ng... nito, meron talaga po naka-assign kung sino Apa. magpo-produce ng pollen, Apa. sino po magpo-produce ng seed nut, at sino po magdi-dispatch ng seed nut. Ayun. So sa inyo is production niya ng mga pantanim. Opo. Kasi Ayun. hybrid po ito. Para malaman po natin ay hybrid ay para isang tatay na ibang lahi, isang nanay na ibang lahi, pinagsama, ang kalalabasan po ay hybrid vigor na tinatawag. Yan. Ibig Ano? sabihin, makukuha niya yung magandang katangian ng tatay Po? at ng nanay at mas mataas ang kanyang yield, mas makakapal ang meat, yung pong ganon. So, mga desirable characteristics po. Ayun. So hindi na yan masyadong kataasan. Hindi rin po siya gaanong katasan, tama po tayo. At mas, kasi yung tolls, yung tatay, they usually bear fruit at 5 to 6 years from planting. Yung Ayun. dwarf naman, 3 to 4 years from planting. Yung hybrids po, nasa kalagitnaan, 4 to 5 years, mamumunga na po siya. Ayun. Tapos makukuha po niya yung magagandang characteristics ng father and mother. Ayun. Ma'am Tess, ano yan? Ilang bunga niya sa loob ng isang taon ang pwede? How many nuts? Ano po, sir? Ilang bunga ang pwede niyang ma-produce sa loob ng isang taon? Kasi po, sir, kailangan po natin unawaan na ang coconut ay hindi po dapat karawiniwang ginagawa ng farmer basta lang itanim, kinakalimutan, pagkatapos mag-harvest na lang pag mayroon ng bunga. Opo. Dapat inaalagaan po natin ang ating niyugan para ma-maximize po ang potential productivity ng niyog. Aha. So, ibig sabihin, kung talagang inaalagaan natin, inaabono, at maganda po lahat, at walang peste, kayang-kaya po niya mamunga ng 220 to 140 nuts per palm per tree. Wow, malaking bagay yun, no? Kasi Nuts ngayon, per palm parang per year. ngayon, 40 na lang yung mga bunga ng mga present nating punong ng nyug na yun. Parang 40 na lang hanggang 60, di ba? O, di malaking bagay yan kapag tumubo yan at saka namunga na. Sandali lang, Director Ayan. Marta, medyo malo yan. Hello, ma'am. Bibigyan ko ng monitor si Madam. Yan. Hello, Ma'am Tess. Hello? Hello, ma'am. Hello, sir. Apo, ma'am. Kaya naintindihan ko na. Apo, malaking bagay po yan sa mga magsasaka natin because ngayon yata mga 40 na lang ang Opo. maximum na naaanin nila, di ba?
Yan po ang national average natin ng coconut productivity, annual productivity ng isang niyog. Opo. Na puno Yung ano ng yan? niyog. Yung ano niya, yung pagiging study niya, malakas ba yan sa bagyo? Siyempre, inaral na po ito. In general, yung tall variety, malalim po ang root system niyan. Mhm. Kaya medyo mayroon po siyang resistance sa mga abiotic stress katulad ng malakas na hangin. Okay. So, Ayun. hinahalo po natin yon sa magiging anak, yung hybrid. Mhm. So, meron po siya magiging ganong katangian. Anong itatawag natin sa kanya, ma'am? Anong itatawag natin sa kanya? Particular po dito na hybrid na pinoproduce namin ay Takunan Dwarf, Takunan Dwarf. Tagnanan Tall. Ha? Ano ba yan? Ang green? Yung Takunan Dwarf is green. Green. Yung Tagnanan Tall ay minsan ay green and medyo may brown. Ayun. Kasi usually ang talls, hindi naman sila isang kulay lang. Ayun. May dapat pangalanan na pala niyan. Meron talaga tong pangalan, sir. May particular hybrids po tayo. Ayun. Hindi po Opo. na basta-basta kung saan-saan lang galing ang pollen. Ayun. Opo. Maganda, no? Okay. So, we look forward na maging successful tayo sa 100 million, ma'am. Sir, meron lang po sana akong hinahikayat ko po lahat ng coconut farmers, Mhm. magparehistro po sila Yung. Oo. sa regional and provincial offices ng PCA, Philippine Mhm. Coconut Authority, para makinabang po sila sa lahat ng pwedeng ibigay sa kanila nitong Coconut Farmers Industry Development Plan. Ayun. Tsaka Meron po ditong scholarship para sa mga anak ng coconut farmers. Oo. Meron po tayong PhilHealth para sa Mhm. coconut farmers. Meron din po tayong shared facilities Mhm. kung gusto sila mag-propose para magkaroon po sila ng equipment for processing. Opo. Pero, Marami pa po. ayun. Pero kinakailangan na maging kooperatiba, ma'am. Di ba? May Para kooperatiba makaabil yan. at tawag dito mag-register sa Mhm. Philippine Coconut Authority na regional or provincial office. Opo. Okay, ma'am. Marami pong salamat. Magandang Sige balita po, po ito sir. para sa mga magsasaka natin. Tama-tama. World Food Day ngayon. Sir, thank you very much. Thank you very Bye-bye. much. Yan. Okay. May pahabol ako, Director Mar. Itong mga flitches, ma'am, itong mga rinitaso, ano nang gagamitan yan? Yung mga pinagputulan, para hindi po kami mahihirapan at wala po kaming budget, kumuha kami ng isang taong gustong pumayag na sila ang magpuputol, tapos sila ang magbabayad ng permit, sa kanila na po yung ubod, sa kanila, babayaran nila kami nung kinuha nilang Kahoy. lumber. Mm. Pagkatapos, para maingatan din po natin na walang peste, tinutulungan nila kaming hakutin ang debris to identify a site. Kasi po, pag pinutol natin, ang dami pong sodas, gustong-gusto po dyan ng uwang. Yun. Yung nakikita nyo mga puno na parang may cut na scissors, Mhm. yun. So dapat iniingatan po natin na walang mangyayaring ganon. Dapat tanggalin kaagad yung mga pinagputulan at saka yung mga trimmings, lahat po yon. Okay. So, sa madaling sabi, walang gastos dito ang PCA. Instead, kayo ang babayaran nila. Opo. Opo, kasi ibebenta nila yung lumber di ba? Sa kanila pa yung ubod. Yeah. Opo. Tapos, kayo nang bala, nung kabayaran, paano naman ninyo gagamitin dito sa mga... Nagiging income po yun ng PCA. Diniremit po yun sa central office, Ay. sa Bureau of Treasury. Hindi po kami basta-basta gumagastos ng pera. Lahat po ng income namin dito, riniremit po yun sa central office. Tapos sa Bureau of Treasury. Sa madaling sabi, itong mga pinotol, yung mga nakakatanding pala nito, ma'am. Opo, yung mga matatangkad. Oh, Kasi kailangan natin i-prepara itong mga potential mother palms na maayos ang bunga nila. Full sunlight na. So, may mga may mga opinions kasi lumalabas yung mga nakakakita na baka nagkakaroon ng portulan dito, ma'am, kasi baka inatake ng peste. Ito pala hindi. Parte ng programang hybridization. Tama po kayo. At maingat po tayo sa peste. Talagang minomonitor natin ang peste para hindi kumalat. Kasi sa ibang lugar ng Pilipinas, medyo marami na po ang peste. Magpasalamat po tayo at ang ulan dito ay lagi-lagi. Kasi kontra po yun sa peste. Pag matagal ang drought,
Gustong-gusto po yan ng peste. Dumadami sila. Kaya wag natin ipagpasalamat natin ang ulan. Wag lang ang typhoon. Hindi sobrang ulan naman na sobrang baha. Okay, so yan tabi Director Mar. Thank you so much ma'am sa abala. Yugon man naglakaw pa ini si ma'am pasiring digdi sa may side dali do man sa taas tabi Director Mar. Inibang ka talaga tangay mailing mo di. Yaw nan esperso ni madam na maging transparent. Ipinahiling talaga sa to so mga gulpi talaga nakatambak kimain 179 pong puon ka na nyog na dati nagbuburungan na ini ko di ayun na yan party kam pro may programa kay puan talaga na masacrifice mo na mga nyog na ini. Yeah, so mga ralang Thank tao you so na much, ma'am. nakalipod na sa mga nyog na magiging mother. Sa mga natada digding arababa, iyon na yan ma'am ang magiging mother. Oo, tangani makabuilo na sindaman. Okay, nasabutan na. Okay. So at least maliwanag na ini sa mga nakakahiling, nagahapot, yaon digdita nasa gilid ba ini ka National Highway. Yan tabi Director Mar ang pakipaguro niya to kay Ma'am Maria Teresa Namya, ang OIC Manager digdi sa Albay PCA Research Center Banao, Inubatan Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chef Jim. Mga tugang, yan po tabi. Ito yung special report. Ali po dyan sa PCA Research Center, Albay Research Center dyan po sa Banao, sa Ginabata. So, tapos na po tayo Bukas na natin pag-usapan yung ano yan. Ay bukas pala ay mayroon tayong diskusyon. Third Friday, kang October, kang bulan. Mayroon tayong diskusyon bukas. Ang feature natin is DOST Masbate. Abangan po niyan. Bukas po yan, 10:30 to 11. Sa inyo, boss. Thank you. Bye-bye. Kung ikaw ay edad